Kalilag, Pangasinan. Ito kasi sa Sual, marami silang mga mountainous area. So, yung discipline po kasi namin na downhill, enduro downhill is nagre-require po siya ng medyo mataas na elevation ng trail para makapag-ride po kami ng speed. So, kailangan medyo mabilis yung pag-ride namin sa mga steep tsaka technical na trail. Let's exhaust our energy. Let's kick and start cycling dito sa Timot Bike Trail. So kaya marami kaming magagandang spot na nakita dito sa Sual nung after nung lockdown. So ngayon nakakapag-ride kami halos weekends ang ride ng team. 1.8 kilometers ang haba ng Timot Bike Trail. At alam mo din ba girl, na isa lamang ang Timot Bike Trail sa 6 na bike trails dito sa Sual, Pangasinan? More on natural trails kasi siya, so hindi siya ganun ka-manicured. So magandang challenging yung trails. Tapos andun na yung natural features ng trail, so dinagdagan na lang namin ng mga features gaya ng mga nakita kanina, yung mga jumps, mga berms, tsaka yun, mga technical na part. Kalilag, Pangasinan.